Welcome back to my channel. So for today's video ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko inaayos yung mga wig na ginagamit ko for cosplay. So yun, start na tayo. Okay guys, ito yung gagamitin natin na wig para dun sa platelets cosplay. And kung mapapansin nyo, disaster siya. Ayan. Bababad muna natin sa downy yung wig natin. And any downy will do. Ayan. A few moments later. Okay, after natin ibabad siya sa downy, ayan ang itsura niya. Start na natin siyang suklayin muna. Tapos na natin siyang suklayin. So, ang next naman ay paplansyahin natin siya. Let's start!